Hi guys, it's me Josh Co-untian. Welcome to my vlog. So ayun, gagawa muna ako ng vlog. So ang topic ng first vlog ko ay unboxing the gift from my girlfriend. So ayun, be right back. Magbibihis muna ako. Wala pa akong bihis and haggard ko pa sobra. So bye! So ayun guys, bubuksan na natin yung regalo na na-receive ko galing sa kanya. So dito natin bubuksan. Fuck, hindi ko inasahan to. So ayun guys, simulan muna natin dito. Feeling ko chocolate or ano, mga papel lang ata. Mga papel. So bubuksan natin. Hindi ko talaga ito inasahan, promise. Duda ko para pretzel yan, pare. Hindi kasi ako makabigay sa kanya kasi yun, may sakit ako, hindi ako makadalaw. Wow. Ina. Sana all. Makakamura na lang tayo nito. Puta. Hindi ko inasahan talaga, promise. Sana all. So, ayun. Sana all talaga. Wala namang pagkain. Joke. Wala namang pagkain. Pero okay lang. Ang ganda. Tingin niya. Promise. Ito ata yung mga picture namin noon. Ito feeling ko birthday niya to. Itong sa labas ng bahay nila. Effort naman. Ako wala akong nabigay pero may rason naman ako. Kasi nagkasakit ako, hindi ako pinapalabas ni Papa. Kasi delikado ang COVID. May sipon, lagnat at tubo kasi ako. Tangina mo, pare, pinapupunta mo pa ako dito. May sakit ka pala, baka maawa ko sa sakit mo. Hindi na walang positive. At ito sa Lazada. Yung mystery box. 99 pesos lang naman po. So, tingin ko ano to. Brief mo. Chocolate sana. Baka bato ang laman yun, pare. Feeling ko pop up to. Pagbukas, lalabas lahat. Baka may pusang lalabas dyan. Baka granada to. Sige, tingnan natin. Whoopsie! Paano ba to? Guys, ano worker ako, pre? So, ayun. Letter. So, paano lang dito? May batang Puro basura ata itong decoration niya. So, ayun. Mamaya ko na babasahin yan. So, ito. Uy, damit! Ayan. Oxygen, pre! Oxygen! Ayan, oxygen. May tatak na we can be who we want to be. So, ayun. I can be a vlogger. Kasi gusto ko mag-vlogger. Oxygen, pre. Magkano? 399. Okay na din. Di ka Sana pero all, pre. oxygen. Sana all, pre. So, ayun. Ano pa to? Short. Sana bench. Ayun, hindi. Pero okay, maganda siya. Alam niya talaga yung mga type ko na short. Yung maliliit. Tapos, may isang batang naiinggit dito. so ayun guys. Inggit ka, boy. Wala na. Pero titignan natin. So ayun guys, babasahin natin yung letter. Sa nanonood nito, Bisaya to, Bisaya. So ayun. First anniversary pala namin. Share ko lang sa inyo. Happy first anniversary, Josh. Shit, di ko katuo vibes ni abot ta dire. Bitaw, January 21 ako gisugdan og sulat January 21 tas ngayon pa nabigay, tagal naman. Advance kay ko bayet ay na pagbuot. Anong sabi niya? Hindi siya makapaniwala. Oh, hindi daw Kaya siya nakaabot kayo ng Oo. anniversary. 1 year na namin to. Nagtagal. Ja, para taas-taas akong masulat, tas di sad ko katulgon siguna-huna sa imo. Habitaw di jud ko katuon ni balikas ako Uy, giatay ambot nganong ako imong gipili. Ikaw kay kwan man, kay cute. Hindi siya makapaniwala na bumalik ka sa kanya. Jud ko katuon ni balikas ako oy giatay ambot nganong ako imong gipili, daghan man unta kay baby girls. Paano maraming baby girls? Tas daghan nakabit sa imo. Parang wala naman. Sa mukhang to may makabit.
Bitaw bay nganong ako nung gibalikan ko nimo bisag inanir ako. Basta ambot, magambot na lang ko ani. Pero bitaw Josh, gusto lang ko mag-sorry. Sorry kayo sa tanan kung di man ako ma-perfect sa mapa-feel sa imo kung unsa ti ka-love. Importante kas ako nga mahadlok ko nga mawala Itsura ka. sa naiingit. Tangina. Tanginang mukha yan. Unta kabalo ka mo pasensya sa ako. Sa akong batasan. Kung taas kayo kog pride, taas kag pride pero ang liit ng height mo. I know gikapoy na ka sa ako pero unta di ka mo biya sa inana nga rason. Oo naman syempre. Hindi naman rason yung pagod para iwan yung isang tao. So ayun. Maskin ako gikapoy na sad ko sa akong self ambot nung inani ko unta nga sinabtanay lang ta permi. Sorry patawad. So ayun guys. May sorry na may patawad pa. So ayun buy one take one. Sorry patawad nga pasensya. May pasensya pa pala, hindi ko nabasa. Basta sorry balo na kaana. Move on na tas drama zay. Kay murag lang unta masabtan nimo akong agi. Ay nagbuot kung dako na at least maklaro unta maklaro po nimo akong halaga. Halaga sana all may halaga. Joke. Sana all. Bitaw Josh unta panindigan to nimo imong giingon nga magbag-o na ka. Yes, of course. Ay kabalakaw ako'y paki sa imong pas kung unsa man ka sa una. Don't worry, tabangan ti ka magbag-o. And pagtarong nag-eskwela Josh. Umaayos naman ako sa pag-aaral ko. Ang sakit mo naman magsalita. Ay na pag tinapulan sa imong mga module, gusto man ka makadiploma. Yes, of course, diploma on my graduation. Unta maabot to nato atong mga goals diri lang sa kutaman kay katulgon na jud ko. Wa nay sulod akong utok as always manday ay abi na sulod ko sa imong utok. Tuod salamat, thank you sa tanan. Salamat as thank you pa. Ina, makakasana all tayo nito. Feel me kanang daghan kay ko gusto iingon pero di nimo mastorya kay naaras imong utok ambot na stuck na dito bitaw uy diri lang sa kutaman again happy anniversary I love you so much I love you too po. Uy, sana all. So ayun ito na lang pink. So ayun lang. Hi Josh, happy anniversary ulit pasensya na kanira jud akong makaya. Ito pala yung una tsaka to. Unta ma-appreciate ni nimo first time jud ni nako mag-effort og inani. Sana all. SKL pasensya na kung wa kay na natarong gubot kaayo di na dali-dali ni short na kay Miss Oras bitaw sorry kay mahadlok ko sa imo tong anak ko ni adto kong lola bitaw jud ni adto magsaysay ato nagpauban ko kay Miko og palit sorry na bitaw bay happy kay ko uy okay na ta sa akong family dugay ra kay na nato gusto akong kuya na lang jud kulang kontrabida kayo bitaw kontrabida yung kuya. Basta stay lang ta permi unta di ka sumhan og sabot sa ako. Labyan jud ko na inyong atop og bato. So yun guys, tatapunan niya ng bato yung bubong namin. So parang hindi na wala na akong plano. Kung mamiya ka, patulfo tika bala ka dya. So ayun, susumbong daw siya kan tulfo pag mangiwan ako. So parang wag na lang talaga. May plano pa naman ako, joke. Tika bala ka dya. Ikaw ra jud bay bisag unsaon ambot nako ikaw ra bisag wa kay buot bisag tupakin kayong putang inalupig pay bae mong luod. So ayun, alahanin natin na ako lang daw kahit wala akong buot or ako. So tingnan natin kung sinong may isip bata dito. So ayan, grabe daw ako kung magalit. Ayun, pabet daw ako para talo pa daw yung babae kung magalit. Ay padukol gamay ba kay kaaw? Ang tangkad mo naman. Ay na pag-ibog-ibog sa lain na pagpakog jud ta mo bitaw bay silosa kay ko ba. Dali raman jud ko ilisdan, dali raman gali kay kunin mo na ilisan ba. Sakit naman. Sana all suko ni ron. Bitaw Josh, appreciate pod ko kung bisag inani ra ko kay love kay tika bayot legit. Tunay, legit pa tunay pa. Parang magandang umaga na morning. Tunay pero di man mo makaka-feel di ba? Di lang jud ko first move.
Di ko ga first move. So yun, ako na lang kasi palagi nag-first move sa amin. Ako na lang palaging good morning kasi tanghali na siya gumigising. Tapos kapag nag-aaway kami, ako na tumutuyo. I mean, sumusuyo sa kanya. Yung malara kayo ko bisag, yung inana, gina-try ba yapod na ako. Akong best pero wajud kay ha, okay lang, unta bisag inani ako. Di ka mangitaglain. Unta lang jud stay lang ta gusto pa kung more memories kauban ka, more pictures together. Di padalas problema oy ug challenges ra na ato Unta kani magdugay na unta. Kini nga relasyon mag-work na pero wa man tay mga buot. Ikaw naman. Uy, soon na lang diri lang sa kutaman kay mabuntagan ako ani unta ma-appreciate always remember love kay tika Josh bundak ko na yung ulo ron para madumduman nimo bitaw kay take care ka always di magpabaya maong masakiton kayo pasensya sa akong agi katulgon na jud ko ikaw na lang sabot I love you so much Josh happy anniversary so ayun I love you too happy anniversary. Balak namin kunin to tapos ididikit namin sa pader. Hayaan na lang natin yung box. Ang sentimental value na nasa pictures naman. So ayun, kukunin natin to. Sana hindi mapunit guys. Oh my god. Happy. Oh, luckily yung box yung napupunit. Hindi yung black na Manila. I mean cartolina. So, ayun. Hugis puso pala yung cartolina. Ngayon lang ako na. Ngayon lang natin na malayan. Hugis puso yan. Oo. So, ayun. Dito naman sa kabila. Hirap. So, ayan guys. So, ididikit na lang natin to sa pader. So, ayan. So, ayan guys. Papunta tayo sa kwarto. Pupunta tayo sa kwarto. Ididikit natin to sa pader. So, ayun. Ito nga po pala yung kwarto ko. Isa-isahin natin to, tapos ididikit natin dyan. Hindi yung picture sa isa-isahin. Isasama natin tong black na cartolina, tapos ididikit natin dyan. Anong tamang pwesto? Dito? Dito na lang. Gitna. Sa gitna. Gitna ng bintana, di ba? Oo. Mas maganda sa gitna. Straight ba? Hindi. Bababa ako dito? Sa left. Sa left. So, ganyan? Ganyan. Kunting taas. Sabi mo, ganyan no? Sa right lang. Okay na yan, okay na yan. Bahala na yun. Sana all. So, ayan. So, sana. So, ayun guys.
guys, pagod na pagod ako. Ngayon ko lang natapos yung pag-unbox ng gift. Tapos binasa ko ulit. Na-appreciate ko talaga. So, ayun. Thank you sa girlfriend ko. I love you so much. Alam mo kung gaano kita kamahal. So, appreciate ko lahat ng effort mo. Especially, hinatid mo pa dito yung gift. Dahil may sakit ako, hindi ako makalabas. Kaya nga wala akong nabigay sa'yo sa anniversary natin. So, ayun, pasensya. Babawi na lang ako sunod sa February 14 siguro. Joke. Depende lang pag okay na ako kasi alam mo naman may ubot sipon ako. Bawal akong lumabas. Tapos parang feeling ko nilalagnat na ako papunta na sa lagnat. So ayun. Prayer lang pa din na iwas COVID. May lasa pa naman ako. So ayun. Thank you sa gift, t-shirt, short. Appreciate ko talaga. Oxygen pa yung t-shirt. Tapos yung short, alam mo talaga yung mga type ko, maiikli na short. So, thank you so much. Appreciate talaga. Especially yung letter, the best. Inuulit-ulit ko ng basa. Tapos yung pictures, napaka-sweet. Nakakalambot na loob. So, ayun. Thank you. So, happy anniversary sa'yo. I love you so much. Alam mo na kung gaano kita kamahal. Thank you sa box. Yan ang yung box. So, thank you. Pasensya, wala akong effort. Alam mo naman. So, ayun. Bye. Dito lang muna taman yung vlog natin. Thank you for watching my vlog. Thank you for watching my video. Please don't forget to like, share, and subscribe. Subscribe my YouTube channel. I'm new in YouTube. So, ayun. Kayo na bahala. So, bye. Thank you.